inilagay sa tunay na pagsamba. Bakit daw? Papasok daw Mga dyan. kapatid, ang Saan? aking puso ay lumuluha at Si Sir papasok doon? araw-araw sapagkat ako ay tinawag ng Diyos at inilagay sa Sabi siya, pagliling pwede ng raw mundo. siyang pumasok doon. Kung Saan paano ang gagawin niya? Sabi ng isang araw, tatawag din ako ng isang paglilingkod. Anak, nakikita ko ang iyak ng iyong puso. Ang daing Ano daw gagawin ni Sir doon? Dumaraing ang puso ko. Ano po daw gagawin niya doon? Pasukin daw nila dito. Ha? Ngayon daw, pasukin daw. Ha? Pasukin daw nila ngayon. Bakit daw? Sa kanila, ngunit wala silang nakagisnan. Papasukin daw nila. So naghahanda na naman sila guys. Papasukin daw nila to. Kanina pa kasi na nagplano. Sige, mag-set up ako mag-live. So yan, bali nilagyan nila dito ng cushion paikot sa katedral. So, ewan ko. Di ba sinabi nila papagamit nila to bukas? Yung request natin eh. Oo. So ibig sabihin hindi na nila papagamit, may cushion eh. Ay, hindi na nila to papagamit kasi may ano na. Yan ang ibig sabihin yun eh. Naku po, di kan ano. Hindi na naman napatupad yung ano. So ayun guys. So diba kahapon sinabi na tawag dito na papagamit nila. Ayan. So ngayon mukhang hindi na dahil may cushion na. Tapos yung butas-butas o yun na nasa dingding. Dami na palang sira talaga nito. Oh. So paikot siya dun, no? Paikot siya dun sa ano? Paikot siya dun sa cushion sa musmis sa buong katedral. Oh. So ibig sabihin wala palang kwenta yung pinag-usapan kanina ni ano? Ni Attorney Torion tsaka ni Marantan. Kasi yun ang usapan nila kanina na ipapagamit daw nila to. Diba? Ewan ko, sino yung sino yung nakausap ni Attorney kanina guys? Ang pagkakalam ko si Marantan yun. Nantok na tayo. Nantok na ako, wala pa akong tulog. Pagkamalan akong adik. Si Marantan, di ba sinabi yun? Boss JD po ba yan lagyan ng bird wire? Dapat high voltage wire ang nakalagay dyan sa harapan. Ano, ba't high voltage? Ba't mo lalagyan ng high voltage wire dito? Ano yan? Simbahan nila yan. Diba? Simbahan nila yan eh. Pangit naman na anuhan nila yan. So ikot tayo doon sa kabila guys. Ikot tayo. Ikot tayo doon sa kabila. Tignan natin kung ano yung mga ilalagay nila. Grabe naman. Sabi nila kanina papagamit daw nila yung bukas sa mga member. Tapos ngayon nilagyan ng cushion. So ibig sabihin hindi nga nila papagamit yan, diba? Hindi nila ipapagamit yan bukas, malamang sa malamang, kasi pinapaikutan na nila So ngayon hanggang dito yung buong katedral yung buong katedral lang hindi nga nila ipapagamit to. Naman si mga kayo JC, nagkasampa naman sila na magagamit nila yan bukas. Sana nga ipagamit. So yan ang nangyayari ngayon dito. Pa-share guys. So buong katedral ang sinaraduhan na. Baka nakita na nila yung mga ginto o kaya si pastor.
No? Oh, ayan eh. Ayan sila ngayon. Madilim yung GoPro natin. Ay, naka GoPro din tayo. Para to record ang ano. Para to record ang nangyari. Para kahit ano. So wala palang kwenta yung napag-usapan. Ayan. Walang magagamit bukas. Grabe. Ha? Alam mo na mag-gut din sa sila mag-isa. Sino? Ano, worker yung dati yung lumabas. Asa na? Ano pa rin na? Asa na? Doon sa loob. Pumunta doon sa loob. Guys, yung witness daw nandito daw ngayon sa loob. Nandito ngayon sa loob. Oh, nandito daw sa loob ngayon yung witness. Yung dating worker dito. Andyan daw pala sa loob. Kaya siguro nilagyan nila ng ganyan na barikada. Oh. Andyan daw yung ano eh, yung witness sa loob. Inuutang ko yung witness na yan. Visit ka, di ba? Nag-usap kanina, mapapagamit yan. Tapos ngayon, saraduhan yun. Ayun, no entry. Stop, no entry na. So, ibig sabihin, hindi yan magagamit bukas. Kaya anniversary pa naman bukas. So, ibig sabihin, sinungaling talaga si Marantan, no? Oh, wala siya isang salita. Kasi sinabi niya yun, nang napag-usapan kanini. Wala tayong magagawa. So, ang magagawa lang natin, i-document na lang, i-ano lang natin. I-live. O, yan. Mag-aalaga Sir J yung ano eh. Yung isang witness eh. Naka-uniforme lang. Anak na si dating kabarkada namin yan dito eh. Oo. Yung si alias Jackson ba Ano yun? ba yung tsura nun? Pakita ng picture. Yung mataba. Ayun, nakasundalo. Yung nakasundalo. Yung singkit. Oo, muntik na nakita niya nung nakarang araw, nung nag-live siya. Nakita niya man at patakbo na yung mga dati niya mga kasama kasi siguro natakot na bubugin siya. Tumakbo na siya. Dapat videoan nyo agad na hindi sundalo yun. Nung naka-live dong si ate yung iba namin anong taga-Cagayan yata yun. Napansin namin lahat na nagdali-dali kaming lahat. Swerte siya pag ako nakita niya. Oo. Ay, siya na ata pinakaswerteng tao sa balat ng lupa. Pag ako yung nakasalubong niya. Oo. Ayan, oh. Wala na. Marantan, sinungaling ka talaga. Wala na yung pag-usapan. Wala na, hindi na nila. Malamang sa malamang bukas. Baka lahat yan eh, ano nila yan. Say tayo dyan. Ayan po ang nangyari ngayon. So kanina ulitin ko na pag-usapan na ipapagamit yan sa KOJC dahil ika 39 anniversary nila. Tuwing September 1 po yan ginaganap. So ngayon kanselado. Wala na, basura na naman ng usapan. No. Kaya dapat parang useless na rin makipag-usap dyan kila kila Torre, kila Marantan. Parang useless na kasi kakausapin ngayon, kinabukasan, mamaya-maya mababago na naman. Dapat coffee. So yan ang nangyayari. Grabe. Kahit naman no choice din tayo, magbabayad pa rin tayo ng tax. AJ, no choice pa rin. Katulad ako, nagbablog ako, dami laki-laki. Marami akong binabayaran ng tax. Kaya dapat hindi na tayo nakikipag-usap niya kay Marantan, kay La Torre.
Ano naman yung mga, ano nga pala yung mga babae sa loob? Yan siya, Sir Jay, mga nagbantay yan. Bantay sa, ay sa mga kasamahan natin yan. Oo, kasama natin yan. Nagbabantay dyan sa loob. Nagbantay din dyan sa loob. Ah, okay. So, buti pinapapasok sila doon, no? Mga babae lang. Grabe. Ibig sabihin, yung ano pala, Sir Jay, yung sabi ng kasama namin, yung witness pala, pinasok pala. Oo nga daw, pinasok nga daw. Yun ang din ang sabi. Kaya, ano, ewan ko kung anong para sa ano. Siguro minsan pinaglolo ko lang sila nung witness na yun. Pinaglolo ko lang sila. Tapos ano, tawag dito. Para lang, uy, may ganito, may ganyan. Yun yan. Malamang sa malamang, baka nga mamaya bayad yun eh. Yung witness na yon, baka binayaran yun. Tapos, kunwari, alam ng witness kahit wala namang alam, turo lang ng turo. Oh. Yun yan. Hi, May. Ay, taga-Cagayan pala yan. Hi! Guys, may nagsasayta doon yung mga heartbeat. Mga taga-Cagayan. Nasa helicopter. Lumilipad ang heartbeat ngayon. Lumilipad ang heartbeat. Kaya sila madam. Ano naman, Sir Jay, no? Ito pala yung sinabi sa GMA. Kesyo, ano daw? Itong lobby. May ano daw, may underground. Secret na lagusan daw doon. May secret daw na lagusan, may underground. Pag walang simba, dyan kami araw-araw eh. Kasi daw tumatagos daw si pastor sa dingding, yan ang sabi. Lapit, tumatagos daw si pastor nga naman sa dingding. So baka nga naman may secret na ano, lagusan. Ang galing nga, kaya nga secret eh. Tapos nalaman niya. Ang lapit, no? Parang Ano yung sabihin? wala, hindi papagamit yan. Ay, nakso. Kaya may ganyan yan. Ayun ang ibig sabihin yan. Ano ang utak nito rin? Wala. Bangag yung hype na yun eh. Kaya sagwaan ng mukha ninaagnas na eh. Ngayon? 7 days na? Wala, yan na ho. So hanggang doon yan oh. Hanggang doon sa kabila. Hanggang doon sa kabila yung ano. Ayan no, stop, no entry. No entry na, so ibig sabihin hindi na magagamit ito bukas. Yung mga ano natin nandun sa loob. Okay lang kayo dyan? Wala, mananggit, pati-kapit, mananggit. Nag-iyas na tan. Mumanabel, Marjen, shoutout. Hanggang doon yan sa ano, malamang sa yung, alam mo yung shortcut dyan? Yan, kasi sarado na doon eh. Oo, sarado na, kaya ano nila yan hanggang Sumusunod ang mga bangag ba? oo. Sumusunod ka mali. Kala nila. Mga wala eh, walang okay. Eto, hindi naman natin masisisi to sila. Kasi susunod lang at susunod din eh. Ang problema niyan yung mga nag-uutos, yung leader. Susunod is mga parusa. Oo. Tanggapin ng parusa din. Oo. Kaya kailangan nilang kaharapin yun, yung mga parusa na yun, mga consequences. Kumaan si Edward dyan. Andito kasi ako. Kumaan si Edward dyan. Pumunta ako dito sa harap ng cathedral. Dahil nga nilagyan ng Kumaan mo na si Edward. itong paligid, ano? Kaya nare-report na ni Jed. Andito rin yung mga partner natin. Andito rin si partner Jay. Ay, shoutout po. Pareho kaming sabay kami ngayon, ha? Nakikita nyo sa kanyang live stream din. Ayan, no? Maganda mapakita ninyo ang video. So andito sa harap mismo. So hindi lamang mga kapulisan ang kapalibot. May caution na
Edward, kung naggulitan na ito, no? Yan na, no entry na. Kapulisan. So kung nakikita ninyo partner, na nakikita nyo ba? Yung live stream mismo ni Jay, oo, yan. Yes, oo, patunay talaga na... Andyan din. Tatlo sila. So ayan, hanggang dito yan. Hanggang dun yan sa kabila, ang harang nila. Oo. Para sa pagdiriwang So dito. anibersaryo ng KOJC. Yan. So hanggang dun yan sa kabila. So ibig sabihin ay hindi nila ito ipapagamit bukas sa anniversary. Ano yung mga incentives na yan sila? Ewan ko. Yung mga naka-block na yan. Ewan ko nga eh. Hindi ko rin alam eh. Tanungin nyo kaya kung sino yung mga yan. Ay, tanongin mo, tagasan yan sila. Oh, yan oh. Nagagala dito. Jade! Ah, sa sounds. Oh, kala natin eh. Tinitingnan natin dito. Kasi Ayan, off limits to student. so, buong katedral ito parang mukhang palilibutan ng caution tape partner. Bukod sa mga pulis na nakaharang dito. Maraming salamat, Jay. Alright, maraming salamat. Almar, balik sa inyo. So, Coach Uli, bago tayo open sa ano, So, yan na. Wala na talaga, pinaikutan na nila. Oo. So, dito pwede pa tayong pumasok. Ay, dito tayo. Yan, pasok tayo dito guys. So, yun, hanggang dito yung sarado. So, yan. Doon, sarado. Sakto dito. Hanggang dito sa gilid. Hanggang doon sa dulo. Bali hindi na rin pala, hindi na kayo makakadaan dito. Hindi na kayo makakadaan dito sa gilid. Gawa ng ano, may caution na sa ano. The man on the inside. Padaan ulit. The physical. The man on the outside. So bali dalawa na. It is the man on the inside. The inner man. So wala nang daanan mo dito. Bali sarado na rin. Hanggang dun yan sa kabila. So dito sarado na. Ang galing 'di ba kasi kanina nag-usap about dito na mapagamit daw to bukas kasi 39 years ng anniversary ng KOJC. Ngayon po ganyan na, wala na, hindi na papagamit. At bali-balita na nandyan daw sa loob yung witness. Nandyan daw sa loob yung witness na dating KOJC member. Ayun ang pagkakasabi na nandyan daw sa loob. Kaya naglagay sila ng naglagay sila ng ganyan para hindi daw maano. Yun ang sabi. So ewan ko, nandun sila sa loob. Pag-alagala daw yung dating membro ng KOJC at nakasuot ng uniform. So dito naman kanina ang sabi etong yung GMC Plaza, sabi kanina papasukin daw. So hindi pala yun ang gagawin neto. Malay natin, hindi ko alam kasi hindi natin alam kung anong pasya ng mga kung anong utos sa kanila at anong sunod nila na galaw. So nandyan daw sa loob yung witness. So yun. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan, walang inuurungan. Banateros
Banateros ay tinutulungan.